Kinumpiska ng otoridad ang abot sa 40 depektibong timbangan sa ilang pamilihan sa Dagupan City. Yan ang balitang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Chris, may ilang mamimili na diskumpiyado raw sa kailang mga binili sa ilang pamilihan dito sa Dagupan City, kaya ang Market Division muling nagkasa ng operasyon laban sa mga depektibong timbangan. Kasama ng mga tauhan ng Market Division ng Department of Science and Technology nang magsagawa ng operasyon kontra depektibong timbangan sa Magsaysay at Malimgas Public Market sa Dagupan City. Aabot sa 40 depektibong timbangan ang kinumpiska. Karamihan sa mga ito, luma na. Nilinaw ng Market Division na hindi na ibabalik sa mga tindera ang mga kinumpiskang timbangan. Na-discover nila na merong mga instances na nalulugi yung bumibili. Meron din yung instances na nalulugi yung nagtitinda. Pero both, basta mali yung calibration niya, may problema, kinonfiscate nila. Wala, lugi. Kawawa kang. Kapag walang ang timbang, kawawa kang bumibili. Nilagyan ng sticker ang mga timbangan ng ibang tindera. Patunay na dumaan ito sa calibration. Aabot sa 200 na depektibong timbangan ang nasa bodega na ng Malimgas Public Market. Ang ilan sa mga ito nakumpiska noong pang 2022. Hinihintay ng Market Division ang direktiba ng LGU para sa disposisyon ng mga nakumpiskang depektibong timbangan. Didispose ng tama, sa tamang paraan. Bakit? Para hindi na magamit ulit. Chris, nag-install din ang Market Division ng mga bagong timbangan ng bayan na magagamit ng mga mamimili para masigurong nasa tamang timbang ang kanilang mga binili. Isa ang bagong timbangan ng bayan na naka-install sa Malimgas Public Market, habang 2 bagong timbangan ng bayan ang naka-install naman dito sa Magsaysay Fish Market. Babala ng Market Division sa mga tindera na bukod sa confiscation ng mga depektibong timbangan, maaari din silang magmulta at matanggalan ng permit kung paulit-ulit na lang ang kanilang mga paglabag. Yan muna ang latest mula rito sa Magsaysay Fish Market. Balik sa'yo, Chris. Maraming salamat, Russell Simorio.